Hi, welcome back to our channel. Today, triangle pa rin tayo. Triangle. So, meron tayong problem dito number 1. Given angle 28 degrees, angle B 70 degrees, and side C equals 15. And find side B. So, review natin yung cosine law. Pag cosine law, pag 3 side ay given or 2 side included angle, so gagamit tayo ng cosine law. So sa problem ito, anong law ang gagamitin natin dito? So dalawang angle ang given, isang side, so definitely hindi siya cosine law ang apply natin. So i-review natin yung sine law. Sa sine law, yung triangle niya, triangle A, B, angle A, angle B, and angle C. So, formula ng sine law, yung side C, yung angle C na big letter C, small c, yung side C, tinatawag dito C. Yun, itong angle B, small b, side. Ito, angle A, small a. Then, side A, sine angle A, opposite niya, equals B, and B small side B over sine angle B equals to C, side C over angle C sine angle C. Ito yung formula ng sine law. So i-apply natin to sa problem dito. So problem natin number 1, given angle A equals 28 degrees and angle B 70 degrees and side C equals 15, find side B. So side B, unang gagawa tayo ng solution. Triangle. Triangle. Tawag ito ay angle A. Si angle A ay 78 degrees. 28 degrees. And angle B, si B, angle B ay 70 degrees. And side C, ito si angle C, ito si side C. Side C ay small c, 15 or 15 units or 15 lang. 10 lang naman natin. So, and find side B. So, ito ang hanap si B, small b. Yan, ito ang ating hanapin si side B. So, yung katulad ng ginawa natin, so B over angle sine angle B. Ito, B equals, wala man itong given, so hindi natin pwede gamit si A. So, si C, meron side C, so C, angle, sine, angle C. So, ito given, 15, angle B, sine, 70 degrees. Ang wala si sine, wala dito, angle C. So, therefore, para unang kukunin natin si angle C. Kasi hindi natin alam yung value ng angle dito. Pero meron tayo idea dito sa baba. So, angle C equals 180 minus sa 28, minus natin si 28 degrees, 180 degrees minus 70 degrees. Therefore, angle C, minus lang natin, 180 minus 28 minus ay, si angle C ay 82 degrees. So, meron na tayo value ng angle C. Substitute natin dito. V
sine angle B 70 degrees, C, side C ay 15, sine angle C ay 82 degrees. Cross multiply lang natin para manapan si B. Si B (15) sine 70 degrees over sine 82 degrees. Gamit tayo ulit ng calculator. Sine 70 degrees times 15 divides sine 82 degrees. Gamit ng calculator, ang result niya ay yung side B ay 14.23 units or 14.23. Ito yung answer niya sa side B dito. Thank you. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel para lagi kitang updated sa mga video. Mag-comment din para anong gusto niyong topic. Thank you, my friend, for now. Bye-bye!